ko. Dapat nang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Tayo ay Pilipino. Mga kababayan, walang maayos na pagkukunan ng tubig, walang kuryente at hirap sa kabuhayan. Yan ang mga pagsubok na nararanasan ng mga katutubong ita sa Sitio Calapi na malayo sa Kabiasnan. Balimos po. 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 Balimos. Balimos po. Balimos po. Balimos po. bago pa man matutong magsulat ang mga katutubong aita, natutunan nilang magsayaw para makipag-ugnayan sa kanilang kapwa.